Hello guys, welcome to my first vlog. Ako nga pala si JB Robio, isang Bisaya, Pilipino. Halatang halata naman na ang tigas ng dila ko. Pero ayos lang, acid ko yun eh. Yan ang pinaka-acid ko, kaya nakapunta ako dito sa UK. Hindi, joke lang ha. Baka seryosohin nyo naman, hindi. Unang-una nga pala, bago ko simulan ng aking kwento, pwede pa subscribe naman dyan mga boss, mga bay. And unang-una, bago ko na-meet ko pala yung asawa ko sa cruise ship. Kasi seaman po ako for 7 years. 7 taon po ako nagbarko. Nakabiyahe na po ako sa buong mundo. Ayos naman yung yung masaya naman yung buhay doon. For 7 years. And yun, na-meet ko yung asawa ko, tapos nagpakasal kami. Bigla ang kasal, tapos ayos naman kasi todo suporta naman yung pamilya ko, mga kapatid ko and family ko, lahat okay naman sila, tapos happy naman. Yun, salamat lang ako sa Diyos na binigyan ako ng pamilyang mababait, matulungin, lalo na sa pinsan ko po, sila Mama Flor, Auntie Jinjin, sa mga pamilya ko, lahat, hindi ko nabanggitin lahat. Napaka-buting loob nyo po. Wala po ako ngayon kung hindi din dahil sa inyo, mga advices nyo. And yun guys, so, nagdadrama na ako. So yun, nagpakasal kami ng asawa ko, tapos ang lang yung after ng kasal namin, kasi secret marriage lang, biglaan kasi hindi na nga naka-attend yung mama papa ko kasi sa Manila lang, tapos yung mama papa ko sa Liti naman. Ang problema kasi yung si Mrs. pupunta ng Pilipinas, limited lang yung araw niya, 10 araw lang, tapos babalik na siya, kaya nagpa-secret marriage na lang kami sa munisipyo ng sa Cainta. Thank you sa government ng Cainta, lahat po, salamat. And yun, nakasal kami, tapos after ng kasal bumalik na siya ng UK. Tapos ako naman, kasi ubos na yung pera lahat. Bumalik ako ng pagbabarko. Bumalik kami sa sa long distance na naman. Napaka ng buhay na. Long distance sa 1 taon. Ayos naman kasi yung pagbalik ko ng barko. Yung barko ko lagi sa sa Southampton. Lagi sa Southampton. So yung Southampton kasi doon siya nakatira. So every time yung barko namin may biyahe kami sa Southampton, pinapababa ako ng chief engineer. Sabi niya, Rubio, ka na, bumaba ka na kasi alam ko yung asawa mo naghihintay sa iyo. So ayun, pasalamat naman ako na sobrang bait ng mga official. Kasi sinasabi ko naman sa kanila na ang asawa ko kasi nakatira sa dito sa Southampton. Ganun ba? Oh, sige. Kalahi naman ng asawa ko yung chief engineer kasi British naman siya. Hindi naman sa yung wala naman silang pinapaboran. Tinatrabaho ko rin naman yung binibigay na task ko sa trabaho. Pagkatapos nun, baba na ako ng barko. Tapos yun, 1 taon kaming long distance, pero kikita kami lagi. Tapos pagkatapos ng kontrata ko, umuwi ako ng Pilipinas, umuwi din siya, tapos lahat ng mga requirements kino-comply ko na lahat. Tapos yung bank details, sponsorship, lahat ng mga requirements binigay niya sa akin. Tapos pinakuha niya ako ng nag-take ako ng English test, basic lang naman.
yun lang kagandahan sa amin sa spouse visa, kasi yung English sa requirements hindi mahirap, hindi kumpara sa mga mga student visa, ang hirap ng nila ng English nila. So yun, pumasa naman ako sa awa ng Diyos, ayos naman. And to make the story short, nag-grant naman yung visa ko for 2 taon at kalahati. So ngayon mag 1 taon na ako dito sa UK. So 1 taon kalahati na lang, magpa-process na naman ako ng panibagong visa, kasi dito kasi sa UK hindi ka basta-basta na lifetime titira. Kahit yung asawa mo British citizen, kailangan mo pa rin mag-visa. So after 5 years pwede ka na mag-permanent residence. So 5 taon pa ako dito bago ako maka British citizen. Tapos gastos na naman 'yon. Pero ayos lang, okay lang naman yung din dito, yung buhay dito. And okay naman. Tapos yun lang, gusto ko lang sana kasi i-share sa inyo guys yung buhay ko dito sa UK, kasi sabi nila maganda. Ay, sakto lang naman yung buhay dito, hindi naman mahirap, hindi rin mayaman, saktong-sakto lang, katulad sa amin, ordinaryong trabahante lang naman. Suportahan naman yung pamilya din, tapos yung kapatid ko nag-aaral, suportado naman, ayos naman lahat. Yun lang guys siguro. Baka basta nasobrahan ko na ata yung pagdadrama eh. Pero yun lang guys, kung sino lang yung kung sa mga nagtatanong na mga kaibigan ko na kung paano ako nakapunta dito, yun lang guys, nakapag-asawa po ako ng taga UK, British citizen siya. Tapos kinuha niya ako, yun. Kasi kaya nga lang madali yung pagpunta ko dito kumpara sa iba na trabahante lang dito sa UK, hindi sila citizen. Mahirap makapunta dito pag wala kang asawa. Dadaan ka talaga sa butas ng karayom. Puwera lang kung nurse, kasi yung nurse dito yung in demand sila dito. Kahit nga hanggang ngayon hiring pa sila, kasi lalo na ngayon sa alam nyo naman yung pandemic, COVID-19 crisis, halos buong mundo naman nagka-problema. So yun lang siguro guys, na-share ko na ata lahat. Basta kung gusto nyo pumunta ng UK, mag-asawa kayo ng citizen, joke lang. Pero kung gusto nyo talaga pumunta dito, madali lang naman guys, basta mag-comply lang kayo lahat. And kung gusto nyo mag-student visa, visitors, fiancé or spouse, pero ang pinakamadali talaga spouse visa, yung pag may asawa ka dito. And yun lang siguro guys, and don't forget to subscribe and comment nyo kung may gusto pa kayong malaman sa buhay ko dito. And sa may mga pamilya dyan sa shout out nga pala sa mga taga-Leyte dyan, taga-Tacloban, Kalubian. And thank you so much guys thank you for watching, and hope you enjoy. And thank you, bye bye.